mlwallet app tutorial, how to download mlwallet mobile app. And kung bago ka sa channel na to and gusto mo pa ng mga tutorial videos na katulad nito, please click the subscribe button. So sa video na to, mag-download tayo ng mlwallet app kung saan pwede na tayo makapag-register and magamit yung iba't ibang features and benefits ng mlwallet app. So kung nanonood ka sa video na to, meron kaming description sa baba. Andun yung link, and also sa comment section na rin, andun yung link para ma-install mo yung mlwallet app. So katulad nito, open ko lang yung description section and meron na ditong link. So tap ko yan and automatically mapupunta ako kung saan pwede ko siyang ma-download. Kung App Store ka or sa App Store ka nag-download, sa Huawei Gallery or sa Play Store, mapupunta agad or may redirect ka agad kung saan pwede mo nang ma-install yung mlwallet app. So tap ko tong open in Play Store app and napunta na agad ako dito. So tap ko tong install. And pag na-download na siya and fully na-install na, pwede na natin itong i-open. And right away, mapupunta tayo sa Lhuillier wallet or sa mlwallet app. So dito, allow ko na to and allow ko na rin to. And andito na tayo sa mlwallet app. So from here, pwede na tayo makapag-create or makapag-register sa mlwallet app para ma-maximize na natin yung mga features nito. Pwede na tayo magpadala ng pera for free and also makareceive din ng perang padala. So, click mo na tong video sa baba. Andito na yung next step kung paano mag-enroll or paano mag-register step by step sa mlwallet app and paano na rin ma-fully verify yung account natin. And sana nakatulong tong video na to. Please let us know by clicking the like button. And this is Lou from Investlibrary. Until next time. Bye-bye!